Hello, good evening sa ating mga online viewers. Welcome to Throwback Kasaysayan. I am Jio Guiang, Assistant Professor from the UP Department of History. Throwback Kasaysayan is all about identifying present-day social issues and then looking at what is very historical about these social issues that we are experiencing. No? Hini-historicize natin ang mga problema ng kasulukuyang lipunan. No? Kasi naniniwala tayo na yung mga problemang iniinda natin ngayon sa lipunan natin, may historic roots ang mga yan, no? And studying the past through this lens will give us calculated guidance for what steps to take in the future. Very special ang episode natin for tonight. We are on our episode 26. This is our season ender. At kung makikita ninyo sa mga pinost, mga publicity materials na pinost, talagang bigatin ang guest natin for tonight, no, this season ender. But before we get into that, before we get into our discussion, alamin muna natin ang COVID statistics for today, February 11, 2021. So, makikita ninyo sa inyong mga screens, February 11, 2021, the total active cases na na-record sa Pilipinas ay umabot na sa 31,478. That brings up the total number of COVID-19 cases in the Philippines to 543,282, with the DOH recording an additional 1,734 cases just for today. The death toll of COVID-19 sa Pilipinas ay umabot na ng 11,469, with the DOH recording an additional 68 deaths for today. Ang total recoveries naman ng COVID-19 ay umabot na sa 500,335, with the DOH recording an additional 423 recoveries just for today. So yan ang COVID statistics for February 11, 2021, Thursday. Updated lagi ang statistics ng COVID-19 sa Pilipinas. Makikita ninyo na ipinopost yan sa Facebook page ng Quarantalk Media. At lahat ng programs ng Quarantalk Media everyday may siging update tungkol sa COVID statistics natin. Okay, gaya na nabanggit ko, very interesting ang topic natin for tonight dahil ito ay season ender. So para magtungo dyan, alamin natin ang pulso ng bayan. Okay, kung makikita ninyo sa inyong mga screens, very talagang over the pandemic, no, tumatak yung issue ng youth activism sa Pilipinas. Hindi lang dahil sa current state ng youth activism na grabe talaga yung red tagging na na-experience ng mga aktivista, especially in the present and especially in the latter half of 2020, but more on yung response ng kabataan doon sa apparent mishandling ng COVID response ng ating gobyerno. Itong mga kabataan natin, sila yung mga nag-aaral sa mga universidad, pwede natin silang tawaging intellectual elite sa ganung kaso, sa ibang kaso, no? Pero makikita natin na aktibong-aktibo kahit online learning, kahit lang titingnan mo sa Facebook, aktibo-aktibo yung kanilang mga sentimiento, mga pananaw tungkol sa mga nangyayari, no? Masasabi ba nating woke sila, hindi ba? Pwede natin sabihin ganun. Pero ang importante diyan is that tumatagos yung social issues sa mga kabataan at nakikita natin na may pushback doon sa ineptitude at apparent incompetence ng ating gobyerno sa pag-handle nitong health emergency na to, no? At nakakalungkot lang na ang kapalit nito ay pagre-red tag, hindi ba? So yan ang ating paksa for tonight. Youth activism past and present. Kasi hindi lang naman umusbong na parang kabuti ang youth activism. May ebidensya na ang youth activism sa nakaraan. May mga scholars na nag-argue na dapat bang gamitin natin yung word na aktivista in the past. Pero ang mahalaga ay nakilahok ang kabataan sa mga social issues na nangyayari, not only in the present, gaya na nakita natin sa mga photos na pinakita ko sa mga slides, but also in the past. No?
At para magtungo diyan sa discussion ng ating topic for tonight, magtungo tayo sa ating throwback lecture. Throwback lecture. Okay, yan. May pause na konti. Okay, throwback lecture. Ang gagawin natin special nga ang ating episode for tonight, aalamin natin yung dalawang aspeto ng youth activism, no? Ito ay ito ay yung sa nakaraan at sa kasalukuyan, okay? Para doon sa pag-historicize, dahil ako ay guro ng kasaysayan sa UP, ako ang magbibigay ng introductory background tungkol dito sa ano ba yung forma ng aktivismo in the past. Matatawag nga ba natin itong aktivismo? Ano yung evidence ng paglahok ng mga kabataan sa mga social issues noong nakaraan, no? At makikita ninyo uli sa inyong mga screens, no? Maikling lecture lang. Maikling lecture tungkol dito. Youth activism and student movements. Simulan natin sa 19th century up to the martial law years kasi yan talaga yung height ng youth activism na makikita natin. Now, for example, in the 19th century kasi, mahalagang maikonteksto natin yung 19th century sa nangyayari sa mundo noong panahon na iyon. We were a Spanish colony during that time, okay? At during the 19th century, Spain was already, it invited liberal ideas. Kaya nga makikita natin, inaral natin sa ating mga history classes, na bakit may mga ilustrado na tinatawag, no, mga may kaya makapag-aral sa mga universidad na pinapadala sa Spain, hindi ba? Parang kung babatikusin mo yung gobyerno, bakit ka pupunta sa Lions Den sa Madrid? Kasi nga doon sa Madrid, very liberal, no? They are open to all to ideas. That's why the students there, not all students were active in social issues, but the students who would become propagandistas thrived in Spain because doon nila inilunsad yung kanilang pakikibaka, no, or paglaban sa status quo nung panahon ng 19th century. Pero hindi lang sa Spain, may mga ano na din dito, may mga ebidensya na din sa Pilipinas, although very conservative kasi yung forces dito sa Pilipinas. So malaki yung chances na sila ay ma-jot down, no? For example, kaya nakikita ninyo sa inyong mga screens, itong isang samahan na tinatawag na Juventud Escolar Liberal na in-establish yung 1869 sa UST, nag-hold nga ng mga demonstrations laban sa mga Dominican friars at mga teachers. In fact, ang members nila, kung makikita ninyo, yung mga pangalan, ito yung mga propagandista na familiar tayo. Andyan si yung kapatid ni Rizal, Pasiano Rizal, di ba? Felipe Buencamino, no? Eventually, mga intellectual elite, no? Na magiging mga ilustrado, okay? Isang grupo naman, for example, yung Compañerismo, established in 1880 in the UST, na nagpo-promote na civic and patriotic education. Member dyan, mga propagandista again. Sila Jose Rizal, Galicano Apacible. So, meron ka ng incipient groups dito sa Pilipinas, no? That carried the nationalist awakening. And eventually, this would flourish in Spain, in Madrid, through the propaganda movement, no? The 19th century. In the 19th century, yung height niyan, no? Alam naman natin, inaral natin sa mga history classes that they lobbied for reforms. They were composed of both Filipinos and liberal Spaniards who were sympathetic to the aim of propagandism. Pag sinabi natin propagandism, mainly ito ay pagka-campaign para sa reforma sa umiiral na sistema ng kolonyalismo sa Pilipinas. Isa sa mga hinaing ng mga Filipinos at that time is that wala kasing representation yung mga Filipinos, kaya walang pagbabago sa Pilipinas. Hindi involved yung mga Filipinos sa lawmaking process na whose laws are being implemented in the Philippines. Kaya yun yung sinusubukan nilang pasukin, no, para magkaroon ng pagbabago. So ito yung makikita ninyo sa photos. Ito yung mga propagandista. Andyan sila Antonio Luna, sila Rizal, sila Galicano Apacible, sila Graciano Lopez Haina. Dito yung sikat na medium ng propaganda movement, yung La Solidaridad, for example, no? At eventually, because the propaganda movement calls
would not be heeded by Spain, hindi papakinggan ng Espanya kasi maraming pinoproblema yung Espanya during the 19th century, no? Isa dyan yung nagkaroon na nga ng kumakawala na yung Cuba, kumawala na nga yung Mexico sa kanila. Marami siyang pinoproblema in the 19th century, yung Spanish Empire. Basically, hindi napakinggan to the fullest yung mga propagandista. And eventually, this had to transition to a militant form of nationalism that fruitioned in the Katipunan and the 1896 Philippine Revolution, no? At makikita natin, yung kabataan pa rin, mga estudyante, kung nabanggit ko kanina, mga estudyante, mga mag-aaral, yung mga naging propagandista, intellectual elite, andito sila, Andres Bonifacio, kabataan sila. At nakilahok sila sa mga social, eto na nga, revolution na. Nakilahok sila sa mahalagang movements, mahalagang social issues that fruitioned into the revolution. For example, Gregoria de Jesus joined the Katipunan, she was 18 years old. Siya ang founder ng women's chapter, hindi ba? Manuel Tino, for example, mga mag-aaral, no? Nag-aral sa San Juan de Letran, sumali sa Katipunan siya 18 years old, hindi ba? Naging general 20 years old, batang-bata, no? Or Emilio Jacinto, sumali sa Katipunan ng 19 years old, nag-aral sa San Juan de Letran, nag-law sa UST. Hindi niya natapos yung kanyang law studies dahil kinailangan niya mag-absent dahil ongoing na yung revolution, yung 1896 revolution. Once sumulong, for example, makikita natin, yung mga mag-aaral sila, no? Letran, UST, nakapagtapos ng law, hindi ba? So nakilahok ng aktibo para sa pagbabago, hindi ba? At hindi lang natapos nung 1896 revolution yung pagiging aktibo ng mga kabataan sa paglahok, sa pakikibaka para sa mga social issues, no, para sa pagbabago ng lipunan. Dahil alam naman natin, magta-transition, no, from the Spanish colonial period, papasok yung mga Amerikano ng 1898, 1899 at magiging American colony yung Pilipinas. Tuloy-tuloy pa rin yung pakikilahok sa mga mahalagang social issues, no? For example, ang isang magandang example na bigyan natin ng highlight dito is yung the American Established University, which is UP. And for example, Manila North High School, may mga documents tungkol dito na naglunsad ng protest movements, student movements during the American colonial period in protest sa racism na natatanggap ng mga Pilipinong estudyante during the time under American teachers, at na-connect ito doon sa usapin ng napalawak nila, napalaki nila yung yung discourse, na i-connect nila ito sa usapin ng independence, for example. Ilan sa mga kabataan na nakilahok during that time, mga UP students, Wenceslao Vinsons Hall, editor ng Philippine Collegian, naging head ng student council, isa sa mga nagprotesta at kiniticize si President Manuel Quezon para sa kanyang policies, no? Senate President pa lang si Manuel Quezon nung panahon na yon, at nilaban yung immediate independence ng Pilipinas mula sa mga Amerikano. Ito mga familiar names. Estudyante pa lang si Teodoro Agoncillo nito sa Manila North High School. Historian siya, famous na historian, national scientist. Nasaksihan niya yung malaking movement. Walkout ito ng 3,000 students sa Manila. Lahat ng high schools, Manila North, South, East, and West High School, nag-walkout in protest sa racism na natatanggap ng mga estudyante at napalawak nila yung panawagan to immediate independence, hindi ba? Na i-connect nila yon, no? At dito sinasabi nga sa direct quote ni Agoncillo na yung kahalagahan ng Philippine Revolution, tumagos siya hanggang sa American colonial period, no? Yung values and ideals ng nationalism damang-dama pa rin sa education sector, for example, kaya nagkaroon ng malawakang protesta. Even Renato Constantino, when he was a student in UP, he was a law student in UP, engaged in student activism. He used the Philippine Collegian when he was an editor of the school organ, published anti-colonial, anti-American news articles to awaken the consciousness of not only the Filipino students, of not only UP students, but the young generation as well, no?
ginamit niyang means yan. And then you fast forward in the post-war period, tuloy-tuloy hindi naman matatapos yan eh, no? Sa history kasi continuity, no? Magkakaroon ka ng intermediary, you have the war, the World War II, and then in the post-war period, mahalagang malaman natin yung konteksto ng panahon na yon para malaman natin kung bakit lumakas yung activism, student activism after the war. Dito napapasok yung konsepto ng neocolonialism, yung neo-colonial setup ng Pilipinas in the 1940s to the 1950s. Masyado tayong dependent sa foreign aid, which is understandable kasi talagang war-torn yung Manila, but the Filipino politician has transformed into a mendicant politician. Kumbaga parang nalilimos para sa foreign aid. At dahil doon naging tali yung politika at ekonomiya ng Pilipinas sa kumpas ng isa sa mga malalaking creditors ng Pilipinas o nagbigay ng foreign aid rehabilitation sa Pilipinas, which is the United States. Kaya ka nagkaroon ng neo-colonial setup, for example. Sa lahat ng aspeto yan, hindi lang politics, pati economy. No? Tuloy-tuloy yan sa mga administrations na pumasok at magkakaroon ka ng height ng student activism nung papasok si Marcos, for example. O dito na tayo papasok sa pre-martial law years, no? First term ni Marcos, parehong-pareho kay Duterte. Sabi niya, we will make the Philippines great again. Ganyan, hindi ba? Ayaw niya sa corruption. And then, makikita mo sa politika ni Marcos, andyan yung infrastructure project, edifice complex niya, infrastructure projects that is ridden with corruption. And eventually, the students would also respond to what is happening in the national scene. Now, for example, marami sa mga kabataan na magbubuo ng mga activist organizations, isa sa mga prominente at that time is yung tinayo ni Jose Maria Siso na Kabataang Makabayan noong 1964 at eventually nag-re-establish ng Communist Party of the Philippines noong 1968. No? Isa sa mga leading activist organizations, underground organizations nung panahon na yon. Ilan sa mga mahalagang events that give evidence to the student activism in the pre-martial law years would be the first quarter storm in 1970, kung saan pinrotesta ng mga estudyante, puro mga estudyante, marami dyan mga estudyante. Yung SONA ni Marcos noong 1970, demanding for socio-economic reforms at yung impending charter change, nagpaparinig na kasi si Marcos at that time for charter change. At makikita natin yung iba't ibang mga photos na ito na nilahukan ng mga estudyanteng aktivista during the 70s. First quarter storm. No? Nilusob pa nga nila yung Malacanang. And then eventually, Diliman Commune. Diliman Commune, ito February 1 to 9. Kaka-celebrate lang ng 50 years ng Diliman Commune. Mahalaga yung commune, hindi dahil sa UP siya nangyari, kundi dahil bakit nagsimula yung commune. Ang mahalaga dito is it is in solidarity with the oil price hike na tatamaan yung mga jeepney drivers. At lumaki yung diskurso ng commune, nagtumigil yung aktibidad sa loob ng universidad para magprotesta, para labanan yung impending dictatorship ni Marcos, hindi ba? In solidarity with the workers, with the jeepney drivers, and then pinalawak yung diskurso sa kailangan ng pagbabago sa national scene, sa pamamalakad ni Marcos. Ilan ito sa mga photos na naging viral sa social media sa paggunita ng Diliman Commune, for example, sa loob ng UP. No? Sino ba yung mga individuals, mga kabataan nandyan? Intellectual elite, makikita natin intellectual elite din. No? Mga nag-aral sa universidad, for example, Jerry Barican, chairperson ng UP Student Council during that time, member siya ng SDK, Samahan Demokratiko ng Kabataan, no? Isa sa mga aktivista ng panahon na yun. O kaya naman sa Ateneo, president ng Ateneo Student Council si Edgar Hopson. President din siya ng National Union of Students of the Philippines, no? Aktivista, student activist. Or the poet, Tanyag the Poet, ang ganda ng mga poems ni Maria Lorena Barros. At hindi yan kasi ang stereotype sa mga aktivista daw buwabagsak dahil hindi pumapasok ng klase. Itong mga to, Latin honors. No, Latin honors. Pero lumahok. Dahil yun ang pangangailangan ng panahon na yun. Yun ang higher calling. Kailangan mag-respond ng mga estudyante para sa mas kagyat na pangangailangan. Maria Lorena Barros, BA Anthropology, no?
naging founding chairperson ng Makibaka, Malayang Kilusan ng Bagong Kababaihan. No? Pwede nating masabing origins ng Gabriela, party list. Or popular na student activist ng UP, Lian Alejandro. No? Philippine Studies. Writer ng Philippine Collegian, magaling magsulat. No? Secretary General, founder and Secretary General ng Bagong Alyansang Makabayan. So it then and now, student activism, makikita ninyo sa photos, tanyag na in the past and in the present, may continuity because this is history. May lumalaban dahil may mali. May kailangan baguhin. No? At yun ang nirerespondihan ng kabataan throughout history. Okay? Kaya masasabi natin na bakit may sumusulpot ng mga student movements, pasahinga ba student movements? Hindi. Bakit sumusulpot in every epoch in history? Kasi may kailangan baguhin. At ngayon, ang aalamin natin is, ano nga ba talaga yung kailangan baguhin? Diba? Ano yung present state ng youth activism today? Relevant pa nga ba ang youth activism? Yung mga tanong na yan, masasagot ng ating guest for tonight. Ang naibitahan nating guest for tonight na magbibigay linaw sa mga tanong na ito, what is youth activism at the present, is none other than Congresswoman, no? Representative of Kabataang Party-List, Congresswoman Sara ELAGO. Hello, Sara. Andito si Sara. Hi, Prof. Hello. Kumusta? Good evening. Good evening. Kumusta? Ano pa namin natutunan sa lecture mo? Oo. Napahaba ko. Kumustahin muna natin si Kong Sara. Kumusta ang sessions sa Congress? Kakagaling mo lang ba sa Congress or meron bang I imagine the workload in Congress talagang mabigat. Sa ngayon, mga committee hearings. No? Kung dati, yung mga meetings, limitado siya ng mga number ng halls na available sa bansang pambansa. Ngayon, dahil online na, no, yung mga meetings na minsan 4 hanggang 5 no, ng mga committee meetings sabay-sabay. Ang titiyak naman natin no, sa kada meeting, lalong-lalo na yung mga may bills at iba pang mga measures na may direkta na kinalaman doon sa ating representasyon ng mga kabataan. Gayon din yung malaki yung impact no, sa ating buong bayan. At titiyak natin, present tayo at makakapag-salita at makakapagbahagi ng mga posisyon at pinindigan ng kabataan. So, yun nga, Congress, I mean, kailangan ko muna pasalamatan si Sara dahil napaunlakan niya tayo for tonight. Alam nating very busy si Representative Sara sa trabaho sa Congress. Pero magandang nakita ng mga producers din ng Kwarto na magandang venue ito para magbigay linaw tungkol sa youth activism dahil talagang popular yung issue. May nakita natin over the pandemic, kahit pandemic, talagang grabe ang activism kahit online, hindi ba? Online means. Ngayon, ang tanong natin, Kong Sara, is based doon sa historical, baka sabi ni Sara nakinig niya, biglang nagpa-exam no? Based on that historical background, in your opinion, did the form of activism change over time, and if it changed, in what way? In what way did it change? Sa inyong opinion? Well, Gio, historically speaking, activism is and has always been a response to the call of the times in terms of addressing prevailing societal issues and concerns. No? Yung pagsagot doon sa tawag ng pangangailangan at mga hamon ng kanilang panahon at magpasa hanggang ngayon no, sa kasalukuyan. It always manifests the discontent to the status quo. Ano pa ba yung mga kulang? Ano pa yung mga kailangan gawin? No, para mapabuti yung sitwasyon at yung kalagayan ngayon para dun sa pinapangarap natin no, na kinabukasan. Especially whenever there is abuse, corruption, injustice, or tyranny. And I believe that the form of activism must always adapt to what is necessary. So in that sense, I would say that change is in its very nature. Internet connectivity and technological advancement has made all of us in the advocacy work more connected and more prolific than ever before. No? Maraming mga
nadagdagan na benepisyo, no? Pero sa mga dagdag na benepisyo, no, lalo din marami may mga challenges pagdating sa digital rights, yung mismong access dito sa technology, sa internet. At damang-dama natin yan ngayon na ginagamit yung internet, gadgets para sa pagkuha ng balita, pinakahuling information tungkol sa COVID-19 pandemic. At mismo sa entertainment at ginagamit din sa klase. O kaya nakikita natin ngayon kung ganong yung situation na kinakaharap natin ngayon na ang gamit natin mga remote modes ng learning, ng business, nasa disadvantage, no, yung mga nanggaling sa mga maralitang background, no. Kaya maraming mga challenges, no, na sinasagot ngayon ang mga kabataan. Kaya tama ka, nakita natin na kung gaano mas naririnig, no, dahil mas maraming nagsasalita, no, mula sa iba't ibang sektor ng kabataan. Hindi lang mula sa mga in-school youth, yung mga nag-aaral pa, no, pero yung mga young professionals natin, mga young public servants, young workers, na rinig talaga natin yung boses nila sa iba't ibang issues. So talagang nagbago talaga yung landscape din ng not on the content or the ano yung nilalaman no aktivismo, but the form siguro nagbago because of this pandemic, hindi ba? But I've read several may mga argumento na, for example, may mga nagsasabi daw kasi in my opinion, the most potent form of activism is when you take it to the streets. Kasi yun yung pagkalampag talaga sa authorities. Na ito pinapakita mo demonstration, hindi ba? Dinidisrupt mo yung order dahil may mali, may gusto kang marinig yung authorities na hindi pinapakinggan for some time, no? May mga narinig akong mga argumento, especially online, na itong forma daw ng activism na ito, yung protest actions, ay pasay na. Diba? May mga nagsasabi ng ganyan. What is your response to that? Of course, we have to take, in the present, we have to take into account the health situation, no? But for so long, for example, kahit naman before, pre-COVID pa lang, may mga ganyang argumento na yan. Nagsasabi na parang pasay na daw yung ganyan, hindi na siya gumagana. What is your response to that, Kong Sarah? I would say that those who think that protest actions are passe are knowingly or unknowingly undermining the agency and capacity of those who are raising their voices to advance their demands in whatever ways and means, for as long as it's well within their rights. No? Every effort that forms part of a larger campaign to achieve a certain objective is important. No? Bawat mga ambag, napakahalaga niyan. Kung mas maraming makakaalam tungkol sa inyong advocacy at yung esensya ng pagdagdag ng boses mo, no, sa boses ng mas marami pa, no, yan yung nagtutulak para maghubog ng public opinion, maimpluwensyahan yung mga desisyon ng mga tao sa kapangyarihan, no, ng ating mga public officials, at tiyakin, no, na lalaman nila at napapaalalahanan sila na may nagbabantay sa kanila. At yung taong bayan ay hindi papayag na magkaroon ng mga excesses, no, ng mga abuso sa authority na binigay sa kanila. No? Ngayon, yung protest action kasi yan na, katulad ng sabi mo, yan yung expression talaga ng defiance kasi sa panahon, no, sa panahon na hindi napapakinggan o hindi ginagawa ng aksyon, no, yung mga matagal na panawagan ng mamamayan. At ang punto niyan, no, yung lalabas ka doon sa iyong comfort zone, no, hindi siya magiging madali, no. At yun nga yung punto ng expression ng commitment na yung mga bagay na hindi mo pa nagagawa dati, no, ginagawa mo ngayon, no, kasi kailangan mong ipakita na suportado mo ang isang cause, ang kailangan mong ipakita, no, na seryoso tayo na nananawagan. Halimbawa, ngayon, para sa mas pinalakas na sistema ng kalusugan. Hindi lang doon sa physical health, no, pero sa mental health,
lahat ng essential services, reproductive and sexual health, compensation sa mga healthcare workers, yung pondo para sa public hospitals, yung pagkakaroon ng transparent na rollout ng COVID-19 vaccination, na kinakailangan na tuloy-tuloy na nagsasalita dyan, no, yung ating mga kababayan. Sa bahagi naman ng mga schools, no, nakita ko rin before no, sa aking experience bilang national president ng National Union of Students of the Philippines. No, for instance, a campaign to scrap the haircut and hair color policy. Kasi hanggang ngayon, marami pa ring schools ang may haircut at hair color policy. Kumbaga may prescription sa kung ano lang na haircut o kung ano lang yung hair color na katanggap-tanggap no, para sa isang eskwelahan. They can start with a dialogue with the school administration and have a yes on the get-go no, from the administration. Right then and there, no, pwede lang sabihin na kung nananawagan yung estudyante ng no to haircut and hair color policy, dapat na yan tanggalin. Yung admin, pwede na siyang mag-yes agad. No? Or, it can end with the admin na challenging the student body to come up with a particular show of consensus, such as getting a percentage of the student population supporting the cause. Or perhaps a manifest by all the student councils in a school or in a university. So now the students, having complied with all the conditions agreed upon in the dialogue, are now expecting the announcement for the scrapping of the said policy. But the administrator makes a U-turn, no? Biglang umatras, no? And says that nothing can change their minds, and then misuses academic freedom to say that it is their institutional right to impose a haircut and hair color policy. So in that type of situation, when the students' voices and efforts have been met with disrespect and disregard, then who are we, no, to judge of their next steps? It's them and only them who can assess what counts. I think the least we can do is to stand with their decision and express our solidarity with their legitimate and just cause. And as a public servant and party list representative, Prof. Gio, yes, we can give them advice, no, but we cannot tell them what to do. No, when we impose our authority or our position, no, that is not leadership, that is dictatorship. They need us, no, to trust their capacity to lead and to partake in shaping our future. So, yung tiwala dun sa kakayahan ng mga estudyante at kabataan habang ginagabayan sila sa mga karanasan natin noon, tapos yung mga karanasan nila ngayon. No, hayaan din natin sila na mag-flourish, no, through their experience. At dito na pumapasok yung halaga ng throwback, no? Kasi yan yung yan na yung para hindi natin maulit yung mga dating pagkakamali or malalaman natin saan ba tayo pwede mag-improve, no, sa pagpapalakas ng boses ng mga estudyante, sa pakikipagtulungan with our officials, no, sa admin, ng faculty, kasama yung mga staff, no, maraming mga common concerns yan. Halimbawa sa State University, 'di ba, yung budget, no, para sa facilities, sa equipment, kung sa mga institutions of learning. Ngayon, we're seeing more and more cooperation, collaboration among the education stakeholders for upholding academic freedom. So, maraming mga pwedeng pagsamahan, no, ng mga advokasya, no, sa loob ng eskwelahan na makakatulong talaga, no, para matiyak din natin na hindi lang siya pang campus, no, kundi nahuhubog talaga yung mga estudyante na ma-exercise, no, yung kanilang mga karapatan. Totoo. Ang nakukuha ko, maganda yung explanation Sarah kanina, kasi ang nakukuha ko dito is transformative yung education dapat, hindi ba? Nag-aaral tayo ng kasaysayan, it should transform us, and pinapairal natin, ini-encourage natin yung mga students to perform critical thinking in their decisions. Hindi ba? Nandito lamang tayo para gabayan sila, no? At nakikita ko dito na based doon sa mga examples, very concrete examples na binigay ni Sarah kanina, is that hindi kasi yan yung stereotype kasi ng iba na bumabatikos dito sa protest action is bigla na lang in an instant nag-protest action, no. Mahalaga yung dialogue. Dinadaan natin muna sa dialogue, hindi ba, before we take it
to this level of demonstration kung tinrample upon yung karapatan ng mga kabataan based on your example, di ba? So mahalaga yung dialogue, no? Pero dito sa nagbabagong sige go Kong Sara. Dagdag ko lang dun sa halaga ng dialogue. Maari kasi na may information na hindi ka pa alam o hindi pa alam ng kabilang party. Ano ba yung mga hugot, no, nung mga estudyante kung bakit nila gusto na matanggal yung hair color policy. For example, no, marami dyan sa tingin nila na gigipit no, yung kanilang kagustuhan na mag-express ng kanilang sarili. No, 'di ba ngayon, kung gusto mong very good vibes, marami nagkikwento, gusto nila ang hair color dapat bright, orange, yellow, etc. Ganyan. And then, may tiwala tayo dun sa mga estudyante na kapag kailangan, halimbawa, dun sa profession nila, ng dark color, for example, or yung natural hair color nila. Halimbawa, kung sa medical setting, I think there are some parameters no, pagdating sa colors na makakatulong sa recovery no, ng mga pasyente. So, yung pagtitiwala na naituro natin yung pagsusuri at kung paano aangkop no, sa sitwasyon, yung mga estudyante, I think that is the point of education. Totoo. Very true. Pero dito sa nagbabagong landscape nga, for example, in the 21st century, mahalaga ang kapangyarihan ng social media as a platform. Can we actually consider, I think this is a giveaway answer, but question, but can we actually consider this social media as an alternative way to express activism in the 21st century? But kung ano man yung sagot mo, Kong Sara, what are the pros and cons? Kasi nire-recognize natin na mahalaga yung demonstrations, protest actions. But there is also social media. You can also use social media as a platform to express nationalism and to express demonstrations, protests. But what are the pros and cons? Should we balance it? Ano ba yung dapat natin gawin? How can we utilize the social media as a tool to amplify our expression of dissent, for example, or our expression of nationalism, our ways to para kalampagin yung authorities na apparently hindi nakikinig. So, ano ba yung views mo dito? Yes, Prof. Gio. No, of course, no, social media is an alternative way to express activism in the 21st century. Social media definitely makes the job easier. It is faster and cheaper, and it can reach an unimaginable number of people in a matter of seconds. It amplifies your calls. It is effective in getting reactions and responses in an instant. Magtag ka lang halimbawa ng isang agency, no, minsan or kadalasan o madalang no, sa ibang pagkakataon siguro na sumagot, no, pero yung chance ba na pwedeng magkaroon ng instant response nandyan. It is also effective in generating more support from cyberspace up to the grassroots in schools, factories, farmlands, and communities. But it is not enough to get all of them who are supporting your cause or your advocacy organized, to persevere in addressing systemic and structurally ingrained problems such as poverty, corruption, and injustice. I think the point of activism is to take action and make a difference. It's not only the expression and manifestation of demands, no, yung sasabihin mo at maipapahayag, no, but it's all about getting organized, no, that your voice is heard, no, ensuring that your demands are acted upon, no, na narinig, di lang naririnig, no, kundi nakakarating dun sa mga nasa may kapangyarihan at pagdedesisyon at matutugunan ito. No? So sa lahat ng 'yan, no, kailangan talaga ng patience. Kailangan din ng courage, no, sa ating mga kabataan, no, sa mga estudyante. And I think yung sinabi natin kanina about getting organized. Getting organized is a victory in itself. No? Kasi hindi ganun kadali na makita mo, may common concerns kami na manawagan na mag-declare ng climate emergency. Ngayon,
nakita sa social media, nakita natin online kung gaano kalawak yung support for the declaration of a climate emergency, no, to really urge the government to act, no, on the demands of the people to build back better, no, para sa better normal. Hindi pwedeng iwan yung usapin ng klima, lalo na sa Pilipinas na grabe yung pagdanas natin ng extreme weather events, no, grabe yung pagbaha, grabe yung epekto nito sa kabuhayan, sa mga communities natin. No, pero yung makakita ka na, ay, marami palang mga nananawagan nito at pwede natin pagsamasamahin yung mga efforts at gawin siyang organisado upang mas maging malakas, no? At makita natin yung development ng hindi kanya-kanya, no? Pero sama-sama yung efforts. That is a victory in itself. No? Getting organized is a victory in itself. So, for all the advocates who are listening now, sa mga activists, sa mga estudyante, remember to celebrate these victories as well. No? Kadalasan nakakalimutan na alam mo yon, na celebrate yung mga ganyang accomplishment. No, pero napakahalaga niyan. At dagdag ko lang, Gio, no, ngayon nitong pandemic, mahalaga sa education stakeholders yung malinaw na plano para sa muling pagbubukas ng mga paaralan ng schools. Oo, kasi sa ibang mga bansa, mula March 2020, 1.7 billion yung affected na mga estudyante at yes, ng mga learners sa school closures. Ngayon, nasa 300 million na lang yan. No? Kasi marami ng mga partially open or mga fully open na mga schools. Of course, with adherence to minimum health protocols and compliance with hygiene and sanitation requirements. No? Pero dito, hindi pa natin yan nakikita. Ang naging policy, pag wala pang bakuna, no, wala pang resumption ng physical classes. Malaki na yung toll, no, sa hindi lang sa pag-aaral, hindi lang sa learning, pero sa mental health, no, sa ng mga kabataan at bata. So, yan yung isa, no, sa mga pinapanawagan natin ngayon na magkaroon ng pagbibigay ng prioridad sa mga teachers, students, sa education support personnel para sa ligtas na pagbubukas muli ng mga paaralan at payag dun sa resumption ng face-to-face classes. Totoo. At ngayon talaga na nasa pandemic tayo, inaantabayanan natin yung mga galaw, for example, yung mga desisyon ng ating mga leaders, hindi ba? Yung mga nasa kinauukulan. At hindi katulad dati, in the pre-pandemic, ngayon kasi talagang mahalaga yung, eto online, di ba? Online. Doon tayo sumasagap ng balita unlike before na kasi naka-quarantine pa rin tayo no? So talagang mahalaga din talaga yung role talaga ngayon ng social media. Although gaya nga na nabanggit mo kanina, Sarah, is that yung kaninang na-mention mo is isang challenge talaga yung internet connectivity. Hindi ang Pilipinas kasi yung infrastructure niya sa internet is hindi ganoon ka at par with other countries, hindi ba? Doon tayo medyo nagsa-struggle. So there are pros, there are cons, hindi ba? But we have to balance it out and we have to yung organization din talaga ng yung solidarity ng mga kabataan na antabayanan nila yung mga desisyon ng kinauukulan regarding sa mga hakbang dito sa pandemic response at yung pagbubukas ng mga schools, for example, no? But for example, kasi in the past year, yung 2020, ang daming mga social issues na naglipa na. And then, this was met by, surprisingly, this was met ng, ang daming mga protest actions na nakakagulat din, no? Na nakakatuwa dahil ganun ka-aktibo yung youth sa pag-respond dito sa mga mahalagang social issues. But we are met with the challenge of the health emergency ng bansa natin. No? Now, how can we express dissent in if mass gatherings are prohibited, for example? Should we redefine activism in that manner? Kung i-redefine man natin papaano kaya, hindi ba? Kasi syempre hindi naman natin gustong labagin yung COVID protocols ng bansa, no? But social media can only do up to a certain amount of pagkalampag sa gobyerno, di ba? How can we balance this out?
No? Ano yung magiging response kaya natin dito? Ang sitwasyon ngayon, Gio, nakita natin na sa kabila ng yung Pilipinas ang may isa sa pinakamahabang lockdown no, sa buong mundo. More than a year. Hindi pa rin malinaw no, kung kontrolado na ba yung transmission ng COVID-19, so, kamusta na ba yung testing, yung intensified na contact tracing, hanggang nitong huling month lang, di ba, tsaka lang sama-sama, ginawang asynchronized yung iba't ibang mga contact tracing app, no? Ilang buwan na ang nakaraan, no? Tapos yung nakita pa natin yung kaguluhan sa definition ng mass testing nung first months ng lockdown, when that could have helped us to really focus no all the resources in certain areas so that we're able to contain no the virus, no? Pero hanggang ngayon talagang nandyan pa rin tayo sa nasa 1,700 on the average na cases per day at tumataas ang mga bilang ng mga namamatay dahil sa COVID-19 at sobrang nakakabahala no yung ganyang sitwasyon. At sa tingin ko no yan talaga yung pinakamalaking tulak no kung bakit kailangan na magprotesta doon sa naging handling no ng pandemic response at kung paano ba tinitiyak na yung response natin sa pamamagitan ng economic stimulus, ng tuloy-tuloy na ayuda, ng pagkinig no, sa panawagan ng iba't ibang sektor. For instance, no, yung mga jeepney drivers, yung matagal nilang panawagan para sa 100% na balik pasada, suporta sa mga drivers at small operators at hindi yung corporate takeover ng mga public utility vehicles. Sa bahagi ng mga workers, andyan yung investigasyon sa mga abuses or excesses pagdating sa mga work from home arrangements. Andyan din yung call nila para sa wage subsidies. Andyan din yung mga paid pandemic leaves, no? Kung kailangan mo talagang mag-isolate, no? At para ma-implement no, na magtapat dun sa isolation, yung mga manggagawa, nagbigay no, yung ibang mga bansa ng paid pandemic leave. Pero dito sa Pilipinas talagang hindi pa rin napapasa no, yung measure natin tungkol dyan na makakatulong sana sa pag-address ng public health emergency. Sa mga hog raisers, yung mga nananawagan ngayon ng subsidy no, para madoble yung assistance sa mga hog raisers na affected ng African swine fever, no? From 5,000 na subsidy, gusto nilang gawin na 10,000. So, paano ba natin na tinitiyak, no, na naririnig no, yung boses ng iba't ibang sektor sa kung paano natin tinutugunan no, yung pandemya. So, noong una pa lang talagang nanawagan na tayo, human rights must be at the core of the pandemic response and building the recovery plan. We must ensure that the voices of the people no, are heard and acted upon in all aspects no, of the response and recovery. No, kasi yan yung tutulong sa atin para matiyak na walang may iwan, sama-sama tayong gagaling at babangon. Ngunit ang nakita kasi natin nitong sa buong panahon na nasa lockdown, na tayo ay nasa public health emergency, nakita rin natin yung pag-shutdown sa isa sa pinakamalaking network sa bansa. Nakita rin natin yung pag-ratsyada sa anti-terror law na ngayon sa ating kasaysayan, isa sa pinaka hinahamon no, yung constitutionality ngayon sa Korte Suprema, nagsimula na yung oral arguments tungkol dyan. Nakita rin natin kung paano ngayon no, gumugulong na yung charter change sa loob ng Kamara. So, ito yung ilan lamang sa mga dahilan. No, dagdag pa yung nung gumastos ng mga daang milyon para sa Dolomite sa Manila Bay. Nandyan din yung 15 billion pesos na nawawala sa PhilHealth funds. Yung dami ng mga healthcare workers na namatay no, dahil sa COVID-19 na sobrang unacceptable. At yung napakaliit pa rin na pondo ng health sector na sa kabila ng nasa gitna tayo ng pandemya. Yan lang yung ilan dun sa
napakaraming mga reasons kung bakit nag-a-assert talaga ng transparency at nagdedemand ng accountability yung marami nating mga kababayan. Kaya pagdating sa mga demonstrations, makikita mo yung strict din na adherence sa physical distancing, sa mga minimum health protocols, at nakita natin yan. No? Katulad ng nakikita rin natin ngayon ng mga aksyon no, sa iba't ibang parte ng mundo. No? Halimbawa sa Myanmar, no? Yung people's protest against the military coup, yung civil disobedience movement, diba? We've seen how creative no, the people are in expressing their dissent and protest, no? While ensuring that the health and well-being of all who are standing in solidarity with them are kept in check. Totoo. So, it's talagang magagawa naman talaga ng paraan. And nakita naman natin noong 2020, epektibo talaga. Yung pushback ng social media na pinapatakbo ng mga kabataan, hindi ba yung mga nagre-retweet, ng mga nagpo-post sa Facebook, yung mga panawagan dito to demand accountability from the government. Related doon sa mga nabanggit mong issue, Sarah, ang dami nga kasi nangyari eh. Parang it seems that freedoms of speech and assembly is curtailed, na parang nagkataon na nasa pandemic tayo, naka-lockdown, no? This was taken advantage by this government, no? Yung ABS-CBN closure, yung anti-terror law, and then yung pag-abrogate na nga ng, for example, ng UPDND Accord, na hindi lang naman UP yan, it's a chilling effect to other state universities and colleges, no? The security of student activists. Given that, napapansin kasi natin na red tagging is really at its height in recent months, in last year most especially, at ngayon, no? Yung NTF-ELCAC, yung National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, sila yung talagang grabe ang lumilipad ang red tagging, no? That they brand youth activists as quote-unquote terrorists, di ba? Given this context, how can we encourage the youth to speak up and engage in activism in these crucial times? Kasi mahalaga to eh, very advantageous for those in power yung konteksto ng pandemic. And then you have these laws and these measures in the hands of the authority that seem to curtail their freedoms of speech by branding them terrorists. So how can we encourage? Kasi may mga it's understandable na may mga kabataan kang maririnig na natatakot sila to speak up, mag-post sa Facebook kasi puputaktahin ng trolls, hindi ba? Ano yan eh, imamob ng trolls or i-red tag ka. In case of the Philippines, being red tag is life-threatening dahil alam naman natin in the news, ang daming mga balita ng mga organizers, peasant organizers, mga aktivista na parang sinasalvage, yung parang bumalik tayo ng martial law eh, no, yung konteksto ng. So how can we encourage the youth to maintain this level of activism, this being socially aware, being not afraid to engage in social issues in this height of red tagging? Sige, go. Yes, oo. Ang nakakabahala dyan, no, yung nakakaranas nitong tagging at labeling ay hindi lang mga kabataan at mga estudyante. Nakita natin pati media, no, mga journalists, celebrities, at yung pinakahuli, yung mga educational institutions, no, yung pagkakaroon ng mga listahan na ganito daw, mga recruitment havens for insurgency. No, pero ang nagiging effect niyan, imbes na makatakot, no, sa tingin ko, in the recent days, no, exposed na siya na it is being used, no, to silence critics and all platforms and spaces that are reporting the truth, no, yung mga nagsasalita ng kanilang mga karanasan, ng kanilang mga saloobin, o yung media na ginagampanan yung kanilang trabaho, nakakaranas din nito. At hindi siya nakakatulong na para resolbahin yung
insurgency sa ating bansa, no, yung armed conflict dito sa ating bansa. Bagkus, pinapalala niya pa, no, dahil hindi niya tinutugunan kung ano ba, no, yung mga nagiging ugat, no, kung bakit may armed insurgency dito sa ating bansa. At yun nga yung kahirapan, yung marginalization. Kaya kami sa Kabataan Party List talagang ineko, no, sinuportahan natin yung naging statement ng Catholic Educational Association of the Philippines nitong January 30. They really called on the government to address the roots of insurgency in the country, like poverty and marginalization, instead of red tagging educational institutions. So, yung ganun na pag-intindi ng pagtitiyak, no, na walang dahilan, no, para magkaroon ng inhustisya dito sa ating bayan, ng kahirapan, dapat yan yung pakinggan at hindi mag-resort dito sa false labeling, sa tagging, no, na walang batayan, dahil hindi yan biro, no. Napakarami ng mga instances, no, halimbawa yung mga nangyari sa health worker, dating youth activist na si Zara Alvarez, na matapos siya matagal na panahon na nakaranas ng red tagging, nag-seek pa nga siya ng proteksyon, no, mula sa Korte Suprema, ngunit hindi siya nag-grant, no? At naging biktima ng pamamaslang. So, yung ganitong mga instances kung saan yung false na labeling ay nagiging or nagre-resulta, no, kung hindi pamamaslang, nakita natin yung spate of arrest, mga raids ng mga opisina, planting of evidence, no? So, hindi talaga siya biro, na real yung banta niya sa seguridad, no, sa buhay ng lahat ng mga nagsasalita ng sang-ayon sa kanilang karapatan. No, kaya ang pinaka mahalaga at pinaka kinakailangan natin na maipakita na sa kabila ng ginagawa na red tagging, sa kabila ng ginagawa na papatahimik at mga banta, yung mga kabataan, kahit natatakot, ay patuloy na nagsasalita at patuloy na lumalaban sa abuso, sa katiwalian, sa tiraniya, no, sa panunupil. No, the most powerful action is to really speak up, no, and speak out against all these abuses, against human rights violations. At ipakita natin na yung mga kabataan na intindihan natin na kung walang magbabago ngayon, paano pa yung kinabukasan na ating mamanahin? Lalong-lalo na, hindi lang public health emergency yung kinakaharap natin ngayon. Andyan yung climate emergency at yung nararanasan natin ngayon na human rights emergency. Isipin mo yon, yung simpleng pagtatanong na kung paano ka makakatulong, kung paano ka makakapag-ambag, dahil sa chilling effect, no, parang hindi mo maitanong, no, kung ano yung gusto mong malaman. So, ganyan yung mga nagiging epekto. No? Habang nakikita natin na may ganong epekto, marami din, no, na nagre-rely dun sa sama-sama nila na pagkilos at dun sa kanilang pagsasama-sama ng mga efforts. Isa dyan yung Defend UP, no? Para sa paglaban dun sa unilateral termination ng UPD&D Accord, natulak ang mga alumni, yung mga dating student councils na mag-organize, no, sa isang network para sa academic freedom. Gayon din yung Secure movement, yung movement for safe, quality, equitable, and relevant education para naman sa safe and prompt reopening of schools. No? So, yung nakikita natin kung paano yung crisis na hinaharap natin, nag-generate siya ng desire, no, to take action, desire to partake, no, in shaping solutions and advancing, no, the voices and the struggles of the Filipino people. So, yun yung pinaka-inspirasyon natin, na sa kabila ng mga atake, sa kabila ng mga banta, na tuloy-tuloy na hindi tumatalikod yung mga kabataan sa mahalaga nitong gampanin, no, bilang pag-asa ng bayan. Totoo yan. And hindi din dapat matakot yung mga kabataan kasi for example na lang, yung dun sa Defend UP na nabanggit mo kanina, Sarah, multi-sectoral ang solidarity,
Hindi ba? Maraming kakampi yung mga kabataan dito sa laban na ito, no? Multi-sectoral na mga manggagawa, hindi ba? Mga faculty, for example, no? Marami diyan. Nire-red tag din mga college mga nire-red tag eh. Hindi ba? Baseless accusations nga naman, no? Dito mo makikita na takot ba yung gobyerno sa kritisismo? Hindi ba? Ano ba ang tinatago? Is it because of the inadequate response? Probably, hindi ba? Dahil marami ang taas ng call for accountability. So, grabe, ang daming insights na nabigay ni Kong Sara. Lumipas na ang 1 oras ng ating talakayan. On a final note, before we end this episode, this season ender, siguro tanungin natin kung Sara, ano yung pwede nating from here on, ano yung pwede nating mensahe para sa mga kabataan? Message from the representative of the youth in our Congress, in the House of Representatives. Ano yung pwede nating mensahe in the context of the pandemic at ang daming mga social issues na umuusbong. Ang daming mga usaping pampolitika, pang-ekonomiya, panlipunan. Ano yung role ng youth activism at ano yung mensahe natin para sa mga kabataan para maki-engage dito sa mga social issues na ito? Ang mahalaga sa aktivismo ay yung mismong pagkilos at pakikiisa, no? Hindi lang sa mga kapwa natin kabataan, scholar ng bayan at mga estudyante, no? Kundi pakikipagkaisa dun sa mas malawak pa na bilang ng sambayanang Pilipino na naghahangad ng pagbabago. Sa loob pa lang ng eskwelahan natin, nandyan yung mga officials natin, mga guro, mga kawani, no? Sa mga communities, mula sa mga barangay captain, sangguniang kabataan, sa mga barangay health workers, at marami pang iba, no, sa mga manggagawa at sa iba't ibang sektor na naghahangad ng mas masagana, may katarungan at tunay na malaya na Pilipinas. No? Kaya mahalaga yung role ng kabataan dahil tayo, no, yung magmamana, no, hindi lang no kinabukasan, no, pero pati yung mga problema, no, kung hindi natin ito ngayon pa lang aaksyonan at tutugunan. No, kaya ang aking mensahe, no, buong-buo yung tiwala ko sa mga kabataan na hindi natin tatalikuran yung ating makasaysayan na gampanin bilang mga pag-asa ng bayan. Ngayon, hindi na lang tayo nagso-throwback dun sa mga lessons sa history. Ngayon, nararanasan na natin yung marami dun sa mga horrors ng tyranny, ng intolerance sa dissent. No? So, hindi na lang ito oras para mag-throwback, no? But to really push back, no? And yung bravery and hope na kinakailangan, yan yung dapat nating ikalat. Na hindi COVID-19 pero yung tapang at yung pag-asa. No? So, sa lahat ng mga kabataan, may pag-asa, huwag tayo matakot. Ang dapat matakot ay yung mga may babayaran na accountability, no? Na mga opisyal na may abuso, no? Sila po ang dapat na matakot, no, sila ang dapat mahiya, no, sa taong bayan dahil sobra na, no, yung nararanasan natin ng mga pagtapak sa karapatan. At ang ating lakas ay nasa ating pagkakaisa. Kaya pagkaisa tayo, na sama-sama tayong babangon, sama-sama tayong gagaling. Kaya sa lahat, no, huwag tayong mawalan ng pag-asa. May pag-asa at natitiyak natin na magmamana tayo ng mas magandang bukas. Okay. Maraming salamat. Ang ganda ng message ni Congresswoman Sara ELAGO, pakikiisa at pagkakaisa. No, yan ang iiwan natin sa ating mga online viewers for tonight. Thank you very much, Sara. Thank you. Alam kong busy si Sara. Napaunlakan niya tayo. Sana sa mga future episodes pa ng Throwback Kasaysayan next season, may invite pa natin si Sara. Thank you very much. Nanonood daw siya ng Throwback. Pinanood niya yung last episode. Thank you. Shout out kay Diego at kay Aaron. Sige, si Prof Diego at Aaron. Ayan, napanood niyo yung Diliman Commune episode last episode 25. So, thank you very much. Yes. Sorry, sige, last night. Go. Invite ko sila na panoorin yung enkwentro, yung
pakinggan yung virtual exhibition ng Diliman Commune sa encuentro.upd.edu.ph, no, para sa pag-throwback kasaysayan, hindi lang sa komunidad ng Diliman, no, kundi dun sa mga lessons nito sa ating kasaysayan. Thank you ulit. Maraming salamat at magandang gabi. Thank you, Congressman Sara. Thank you sa ating mga online viewers. This is our last episode for Season 2. We hope to see you next season, first episode ng Season 3. Marami pang interesting topics ang tatalakayin natin about history and social issues. And that's it for tonight. Thank you very much, Congresswoman Sara ELAGO ng Kabataan Party-List. Napaunlakan niya tayo at makikita pa natin siya for sure in the future episodes of Throwback Kasaysayan. So that's it. Until next season, episode 1 of season 3. Thank you to our online viewers sa pagsusubaybay ng Throwback Kasaysayan season 2. Good night to everyone. That's it. Good night.